Kung alam mo lang, 3 oras kami nagkapangan ni Baak. Akala mo lang din, kahit 2 minutes lang kami ni Baak, sagad-sagad naman yun. Ang bilis, walang ka-trill-trill. Ano yun? Iisang position? Eh ano naman kung isang position? At least, pasok. Hindi man lang kayo pinagpawisan. Kami ni Baak, tagaktak pa ang pawis. Lalo na si Baak. Oh my God! Kano tapay natamal pa sa ati Baak. Malpas ng tulat tatong, hindi. Ilunak di ko na to, iti ikarga kita, tindahan. Tindaan. Speaking ng tindaan Baak, mabisinak. Takwartan ta. Oo. Umutang pa lang ha, gamito inagamaw. Yan, nagkatidog di listaki dyan, tindahan eh. Katagtagan ta, kurang pa ya Ano? Bisinak nga talaga. Naiwar ko nga rin tatay niya, mo nagbawasak tatay, kaya naman makaragante siyang kam. O sige, no, dati pansit. Wala pansit ah. Pansit, bigbigat awanan ha. Kuring nagtan. Kuring nagta ha. Kachichirya man nata, mo, magajimit makapayuti ay ti alaay manin ha. Kiso nga ti paborito. Kuya Andres, nasan si Baak? Ayun o. Do you see that guy? Ang aga-aga nag-i-English ka. I don't care if the Care Bear is don't care. Ang lakas talaga ng tama mo, no? Diyan ka na nga. Ay, baka magpaano ka na naman sa kanya. Susubo na kita kay ate mo. Kahit hindi mo sabihin, magpapaano talaga ako. Hoy, narinig ko yun. Kala mo malakas pang danig ko. Good morning, Baak. Ang ganda ng suot ko, pangtulog. Eh ano naman ngayon kung maganda yung suot mo. Baak. Ayaw mo ba? Sana maulit muli ang ating nakaraan. Ay! Tama na yung minsan, Emma. Baka madisgrasya ka pa eh. Yun nga yung gusto ko eh. Yung disgrasyahin mo ko. Ayaw mo nun, magbilas na kayo ni Kuya Andres pag nagkataon. Yun nga yung ayaw kong mangyari. Yung magbilas kami ng Andres. Baka mahawa pa ako sa pagka-Andres niya. Baak, bakit ka lumalayo? Nakalimutan mo na ba yung nangyari sa atin? Nalakid dati nga babae. Ayusin mo nga. Kahit anong gawin mong pangangit sa akin, hindi na maulit yun. Tama na yung minsan. Oh, kisti sa vanan, madi mo ti tiyang kaon. Di pa nakagatang merinda ko eh. Ay. Hi, Kuya Andres. Saan ka pupunta? Tataya ko. Ano, sasama ka? Palabiro ka talaga. Nga pala, asan si... Alam ko na yung sasabihin mo. Si Baak na naman hinahanap mo. Down. Tatay na nga ako. Tatanong ka pa, punta mo na down. O sige, Kuya Andres, salamat. Tumayo ka na. Nangangamoy ka na eh. Nang tipaklong o. Nakaw. Naspak. Baka radya gayam ni Iman nalagip ko apa yung baga. Mapamutay. Isa batang. Ayos. Masasolo ko na si Baak. Wala si Kuya Andres na istorbo. Sana maulit muli ang aming nakaraan. Tumatanda ka na, Baka. Ang dami mong puting buhok ko. Lo, si Mayla. Sana maulit muli ang aming Ay, bakit anong ginagawa ng babaeng to? Bakit ikaw? Anong ginagawa mo dito? Istorbo atoy, paspasali. Hindi ikaw ang kinakausap ko, si Baak. Hi, Baak. Ang ganda ng suot ko, pantulog. Gaya-gaya naman to ng suot. So what? Mas maganda naman tong suot ko. Tal na kayo man, madikag sarding, talawak kayo ito. Eh, ito kasi. Ganda-ganda ng moment natin dito. Paspasali naman. Ikaw ang umalis. Wala kang karapatan kay Baak dahil akin lang siya. Ikaw ang walang alam at wala kang nalalaman. Gusto mo bang malaman? Baak, ikwento mo nga sa kanya. Baka ikaw ang walang alam.
Di ba, Baak? Kwento mo nga sa kanya kung anong nangyari sa atin. Yapo. Madi kayo ngagtal na talaga. Umalis sakit to yun. Bakit takot kang sabihin sa kanya na may nangyari sa atin, Baak? Ano? May nangyari din sa inyo? Baak! Pinagsabay mo ba kami? Yapo. Madi kayo nga pinagsabay. Si kayo lang tinagparik na ngamain. Tsaka kayo man langin. Piste sa baka na kanyang Andres, hindi na pa yung timbre mo. Ang santutan. Hoy, Myla. Nakargahan ka ba ni Baak? Di ako sure. Pero 1 month na akong delay. Ikaw ba? Ako din eh. 1 buwan na akong delay. Pero mas lamang ako ng 1 araw sa'yo. Anong 1 araw? Oras lang yon. Wala pang 24 oras. Kaya parehas lang tayo. Sure ako, hindi ka kinargahan ni Baak. Talaga ba? Kung alam mo lang, 3 oras kami nagkapangan ni Baak. Akala mo lang din, kahit 2 minutes lang kami ni Baak, sagad-sagad naman yun. Ang bilis. Walang ka-trill-trill. Ano yun? Iisang position? Eh ano naman kung isang position? At least, pasok. Hindi man lang kayo pinagpawisan. Kami ni Baak, tagaktak pa ang pawis. Lalo na si Baak. Oh my God! Emotional, damn it! Ano, hindi ka makasagot? Kasi mabilis. Diyan ka na nga! Ako ang nagwagi. By 2 minutes. Nunurin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Nalugi ata ako dun ah. Dapat maakit ko si Baak para pang magdamagan naman kami. Stop it. Get some help. Nunurin mo ako ng hiwaga ng iyong 2 minutes! Uwi ka na! Wala ka na maantay dyan! Magpagmamahal. Laban!